Hello mga kabombilya TV. Gagawin natin ngayon mga kabombilya TV ay magpapalit tayo ng battery. Okay. Ipapakita ko sa inyo kung bakit natin papalitan ng bagong battery ng ating emergency generator. Ano nga bang dahilan kung bakit tayo magpalit? Ang battery kasi na ginamit dito is maintenance free battery. So may nakalagay doon na warning. So pag white, green, red. So nakikita ko kasi visual inspection, red na siya. So kailangan natin papalitan. So kailangan natin mag-replace. Okay? Okay guys, samahan nyo ako mga kabombilya TV. 2,000 years later. Ito yung battery charger niya. 24 volts. Ayan. Napapansin nyo, napansin nyo, indicator, red, replace battery. Okay. So, kailangan natin magpalit. Kasi nakalagay sa indicator niya is red na.
Kuya David. Salamat sa panonood.